Fellow Cebuanos, please stand up and give a big round of applause to Amag Properties' future president, Senator Manny Pacquiao. Usa ko magsugod sa akong speech. Tugutis ako ninyo nga pasalamatan ang atong mga higala dire o kamong tanan pod pasalamatan nga sa inyong effort na naatad rin karon tanan nagtipon-tipon para sa atong maayong tumong di lamang sa atong kaugalingon kundi para sa atong nasod. Mao kanay hinungdan nga niya karong tanan nga gatipon-tipon ug pasalamatan ako ang atong campaign manager walang iba kundi si Buddy Zamora. Ang aking kaibigan na si Congressman ng One Pacman Party List, Mikey Romero. Aking kumpare. Congressman, aking kaibigan at matagal ko nang kilala. Naging manager ko dati sa mga showbiz pa. Si Congressman Eric Pineda ng One Pacman Party List. Ang aking kaibigan, o tinatawag ko siyang pangharang na ko, panchimbag ba? Ay walang iba kundi fighter po ni. Amigo na ko kayo. Isa nga nag-inganyo po sa kuha, no? Congressman Arnie Tives. O ang akong kaibigan po, amigo, Congressman Ronnie Ong. At siyempre, ang tumutulong sa atin, especially may mga advice na ingintan sa illegality sa pagdating sa COMELEC. Hiningihan natin ng advice si Commissioner Goyo Larrazabal. O siyempre, ang akong katapad, migo na tong tanan, walang iba kundi Mimo Osminya. Yan. Pakpak pod mo eh. Taga Cebu na. Pero kabalo ko gutom na mo. Pwede man mukaon mo pag mintras nga istorya ko diri sa inyong atubangan. Kabalo ko gutom na mo. O ang akong kaamigo na si Chris Chu. Ayun, ayan. Nel Labrador. Nandyan din. Ang aking mayor ng Pinamungahan. Dating mayor, Mayor Gay Apha. Nakuratan siya sa una kay pagingon ako nga Pinamungahan ko, inko adto kadto sa barangay nga sa Gimbawian. Sa barangay Gimbawian puro mga pakyaw na dito. Mo na dito may gikan tanan. Gimbawian. Barangay Gimbawian, Pinamungahan, Cebu. Dito. Unya tungod sa kadaghan sa managsuon sa akong papa, 17 gud sila kabok. 17 kabok. Hinay po rin. 17 kabok di. Pero tindaghana. O, murag isa ka barangay, masiguro to dito, puro mga pakyaw dito. Mga duaon gina ko to pohon ug makabalik ko dire kanang madugay-dugay ko dire. Ug siyempre pasalamatan po nako ang tanan nga mga na-organize Friends of MP, ang aking amigo
Talagang ang effort niya, no, effort niya na mag-organize din si Lorenzo Chao, migo nako. Og ayaw intaw nyo kalimti kanang nakita ninyo nga logo na to, Man of Destiny, no? Si John Ray. Asa na? Ayan. Tanggalay imong mask para makita ang kanila. Ayan, mo na kuanda, may na siya mo design. Kung gusto niyo magpa-design dia, maayo na kasayo. Maayo kay na siya. John Henry Delfino. So, pero tawagon na ako sa John. So, kisa po itong wala ko nabati. Og tanan akong kisa mo, siyempre, ang akong makalimtan ba ni? Makalimtan ba ni kagaw? Kada ko ani makalimtan ta ka. Ang grupo ni abot ko na sa Mindanao. Abot na sa bukid kayo. Ingko makatungas baka kada ko sa Imulawas. Ang grupo ni Bunel Balingit. Oh, ayan. Daghan na kayo. Kinsa pa ba bisig makalimot ko pasaylo ako niyo kung makalimot ko ha. Tanan nga mga nag-organisa diri sa Cebu, nagpasalamat jud ako no. Gusto nako isa-isa pero bisig makalimot ko. Kamo na lang tanan. Kabaluman mo sa akong kasing-kasing nga pag-abot sa katawhan. Love kin ako ang mga isig kaingon ako. No, ingon ana ang pagpadako sa akwa ni Mami D, no. Karong gabi una, ani ako sa iyong atubangan para magpasalamat o i-accept ang nomination ninyo sa akwa bilang presidential official candidate sa prom day sa darating na halalan. Tinatanggap ko po 'yan. Alam niyo naman, wala akong laban na inaatrasan eh. Basta lalo na pagdating sa mga kababayan natin. Nais ko munang bago ko usan ako sugdan ang akong sugilanon. No? Gusto na ko mabawaan ni ba ang akong sugilanon nga unsa gyud ang kaagi ni Manny Pacquiao. Magpasalamat sa ako siyempre ang founder gyud ng Prom Day. No, iyan tindog atong 1997 pa. Isang visionary na taga Cebu ay naglunsad og bag-ong political party na sa bansa, hindi lang dili sa Cebu, ang Progressive Movement for the Devolution of Initiatives. Ang palakpakan nato ang atong siyempre, di na ito makalimtan di na ito makalimtan ang atong banggiitang senador na representante ng Visayas, kilala. Di na ito makalimtan si Senator Osmeña. Kabalo man siguro mo sa iyang mga background, talagang malaki ang naitulong niya sa atin. Inasikaso niya yung edukasyon, technical skills, infrastructure, at kalusugan at welfare ng probinsya. Lahat ng kaayuhan sa probinsya mo na iyang gikuan. Pero maswerte na po ko kay usa siya namatay, naka-zoom pa na ko siya. Ka-zoom na ko sila Mimo. So ako perminti maistorya ba? Katupod si Fernando po sa una, namatay. Ako po, usa namatay. Ako po, naka-istorya po na ko, usa namatay. Pero, unsay pang isulti nga magpasalamat. Isang katunayan po na talagang napakabait po ng ating Panginoon dahil nandito tayo ngayon. Ano man ang sitwasyon ng ating bansa ngayon, huwag po tayong sumuko. Kasi pag susumuko po tayo, manamantala lalo yung mga nagpapahirap sa ating bansa. Sino ba yung nagpapahirap sa ating bansa? Sa ayaw at sa gusto nyo, tanungin nyo lahat ng mga politician. Ang nagpapahirap talaga sa ating bansa, yung mga kawatan dyan sa gobyerno, para malaman nyo lang.
Gusto na ko ipabalo sa inyo, nganong suko man kayo ko ang mga kawatan diya sa gobyerno? Kay kabalugod mo, ang akong kwarta nga hinaguan magay nako, dugo og singot akong ginapuhunan ako para mukita. Pero wala na ako wala ko nagapanghinayang ba nga ihatag sa pobre mo, tabang sa pobre. Kay tungod naluoy ko sa sitwasyon sa mga pobre nga walay balay, walay makaon, dili makapa-eskwela silang walay mga trabaho. Naluoy ko ana. Kabalo man siguro mo, ganyan ako sa akong naglalis pa mi sa akong mga tao nga di lagi na ko na ipagawas na akong mga gihimo sa una pa. Kay lain man na gatuog ko Ginoo nya, ingon ang Ginoo nga usay na balon sa imong unsay gibuhat sa imong tuo, kinahanglan ang wala dili makabalo. So dili na ko kinahanglan i-announce pero ingon sila, kinahanglan magud kay gipangitaan ka sa mga tao so maobligado jud ko nga isulti sa ilang ako mga ipanghimo ka ng mga libre na kong pabahay. No, libreng yung mga scholarship ko program mula pa noong 2005. Pabahay ko 2005. Nagsimula po yan 2005 hanggang po sa kasalukuyan. Kaya po umabot ng libo po, mahigit libo na yung nabigyan ko ng pabahay. Paunti-unti lang po, bawat laban ko, gumagawa ko ng pabahay. Bawat tagumpay, maraming nabibigyan ng pabahay. Kahit papaano, nagkaroon sila ng sarili nilang tahanan. Libre po yan, walang kahit piso, wala po akong sinisingil sa kanila. At yan po yung dahilan bakit ako nandito sa inyong harapan ngayon. No? Napag-isip-isip ko talagang ang problema ng bansa natin, palala ng palala, hindi pabawas ng pabawas. Og nakasabot ko, nakaila ko, og nakasabot ko gyud nga ang makasabot gyud sa problema sa atong mga pobre, ang katong tao ra pod nga gikan sa pobre. Dali ra kayo nato na dali ra kayo mingon ng mga tao nga mingon sila nga muto tabang may sa mga pobre, maluoy may sa mga pobre pero dali ra kay isulti na. Pero lahi ginang dito kagikan kay mabati man nimo sa imong kasing-kasing. Sa tinuod lang, dili ko magbinakak sa inyo. Ga-istorya mi ni Frida Aguilar nung lockdown, puro lockdown, ang daming nagugutom. Isang kain lang, ang balita lang, isang kain, isang araw lang sila. Umiiyak, sa totoo lang nakakahiya mang sabihin, pero nag-iiyakan kami ni Frida Aguilar, nag-uusap kami na tulungan natin yung mga tao. Kahit nasa Amerika ako, nagpadala ako ng mga bigas, binigyan ko yung mga tao dahil umiiyak isang kain lang isang araw. Yun yung nararamdaman namin na grabe na talaga ang problema ng ating bansa. Lalong-lalo na, ako na nandyan na sa gobyerno, nakita ko kung paano ninanakaw, pinagsasamantala ng ating gobyerno. At ang tanging drive ko na lang ngayon, na mabigyan ng magandang kinabukasan ang ating mga kababayan at maipakulong ko lahat ng mga kawatan dyan sa gobyerno kay maunay mutuomog sa dili maog ginay hinungdan nganong nagkaingon ani ang atong nasod. Ang atong nasod dili pobre. Dato ang atong nasod. Nagkapobre lang ta tungod aning mga ganid kawatan nga mga politiko na sa gobyerno. Muna mga igsuunan nga, ako, ang pangandoy nako ani mga kawatan dyan, mag-uban-uban dito sila sa presuhan. Makita na ako dito. Maura na ako pangandoy. Nga naman, sakit akong dughan kay, ang ako ganing kwarta, nga hinaguan ako, ginahatan ako sa tao, kanang kwarta sa gobyerno nga para sa tao, ginakawat. Padaghan ang mga tao nga walay trabaho, walang hanap buhay. Tumaas ang rate ng unemployment. Maraming mga pamilya na walang hanap buhay. Nandito pa yung
pandemya na ito, alam niyo, nakita ko sa Amerika, pasensya na kayo kung ikumpara ko yung Amerika sa atin. Ang Amerika, normal ang buhay nila ngayon doon. Kasi ang ginawa nila, mass vaccination. Massive vaccination. Binaksinate nila lahat ng mga tao. Kaya pupunta ka sa kanto, libre, kung hindi ka pa na-vaccinate, magpa-vaccinate ka, walang problema, pipili ka. Anong gusto mo? AstraZeneca, Pfizer, tapos Johnson & Johnson. And Moderna, doon din yata galing. Pipili ka lang. Libre yun. Nakikita ko dito sa atin, ilang trilyon na ang inutang natin. Para malaman nyo lang po, ilang trilyon na ang inutang natin para sa pagresolba nitong pandemya. Trilyon po. Now, we are talking about vaccination. Okay, i-vaccinate ang mga tao. Okay, kung isa itong gusto magpa-vaccinate, i-vaccinate sila. Kabalo baka sa 80 million na Pilipino, dili man apilo ng mga bata, 110 million man ta, ang population na to. So 80 million na lang i-vaccinate natin. 80 million. Gastusan mo na lang ang isang vaccine, nasa 1,300, dalawa, mga 2,000. So kasama pa yung gastos lahat, mga ano. Pagpalagay mo na lang isang tao, budgetan mo ng 4,500. Kasta lahat na, yung freight, lahat. 4,500, i-times mo sa 80 million. Magkano yan? 4,500 times 80 million, that's 360 billion. Magkano inutang natin? Magkano na nautang natin sa pandemya? Ilang trilyon na? I am not attacking our president, but sinasabi ko lang yung reality. Sinasabi ko lang yung nangyayari sa ating gobyerno. Mabaksine sila. Kasi masama ang loob ko pag lockdown kasi yung mga tao na walang hanap buhay, yung isang kahig, isang tuka, paano sila makakain? Hindi naman lahat nabibigyan ng ayuda. Hindi lahat nakakatanggap ng ayuda. May ayuda nga, mabawasan pa. Isa pa yung na-discover ko. Yung sa DSWD, yung StarPay. Yung StarPay, ang dapat na mabigyan nila, 6 to 7 million beneficiaries. Ang nakapag-download ng app nila, nasa 800,000 lang. Tapos nag-press release na 5 to 6 million ang nabigyan nila. Tapos pagkatapos ng balita, sa DSWD ng 8 billion. Kita mo kung hindi natin busisiin, saan mapupunta yun? Kaya naman po, pasensya na kayo, ganito lang talaga ako ka-passionate dahil ang concern ko hindi para sa sarili ko, para sa taong bayan. Sa aking pagtitraining sa Amerika, alam nyo, wala akong inisip doon kundi ang Pilipinas. Ang sitwasyon ng Pilipinas. Kaya naman po ako nakapagbuo ng 22 rounds priority agenda. Yung 22 rounds na yun, isa na yun, ang number 1 doon, first round is yung corruption. Pangalawa doon, yung second round is economic growth and development. Ang pangatlo doon is employment. Trabaho para may hanap buhay ang mga tao. Ang pang-apat doon is yung free housing. Libreng pabahay. Sabi nila, imposible yan libre ng pabahay. Sa kwintada ko sa budget sa Pilipinas, sa kwintada ko sa bilang ng mga walang bahay, alam nyo, sobra-sobra pa ang pera kung talagang bibigyan natin. Kaya. Maniwala kayo sa akin. Sinasabi lang hindi kaya dahil ang iniisip nila, kailangan may pundo para may nanakawin tayo.
Kinahanglan na ipundo diri para naatay kawaton. Nagdeklara naman jud ko. Ready na ko, dili ko mo laban sa isa ka labanan nga dili ko kabalo. Wa ko'y kabangkaagan. Dili ko ingunana. Nagdesisyon ko nga mudagan kay tungod kabalo ko sa akong pagabuhaton. Naapa ng atong healthcare services. Pinabayaan. Ang mga frontliners natin, nag-umiiyak. Ultimo yung mga maliliit na benepisyo, hindi pa maibigay. Ang laki-laki ng budget na nilaan natin. Kaya, ang pinakapunot dulo ng problema ng bansa natin, yung corruption na yun, ang nasa sa mindset nila, kailangan may pundo ang ating ehensya, may pundo tayo para anytime, pwede tayo, pag may chance tayo, pwede tayo mangawat. Maugid na akong pangarap, maugid na akong pangandoy nga makita sila sa kulong, sa prisuhan, mag-uban-uban ba? Kanang labi na ng healthcare, dapat sa Pilipinas, sa bansa natin, malibre ng ang mga senior citizen ng hospital, yung mga hindi maka-afford. Pwede naman ilibre ng gobyerno eh. Or 50% discount. Malaking bagay na yan para sa mga senior citizen. Sa mga pamilya na naghihirap. Kayang-kaya, pero ang problema po talaga sa gobyerno natin, para malaman ninyo, i-picture ko sa inyo ha, para makita nyo yung senaryo ng ating gobyerno. I-picture ko sa inyo ang sitwasyon ng ating gobyerno. Okay? Mayroon tayong tinatawag na annual budget. Annual budget. Okay, taon-taon. Ngayon, budgeting na naman. The proposed budget is 5 trillion. 5.5, di ba? Something ano, more or less 5.5 trillion. Okay. But the question is, yung budget na yan, proposed budget na yan, is yan yung gagastusin sa susunod na taon. Pero ang pangutana, pila may income di ay sa atong gobyerno? Mao ida kong pangutana. Karong panahon na magpasalamat ta kung makaabot sa 2.5 trillion ang income ng ating gobyerno. Pero ang gastusin natin 5.5 trillion. Wow. So, saan ka kukuha dong kulang? Mangungutang ulit. Ilang trillion yung uutangin natin? Now, kaya nga ako nananawagan sa bawat ahensya ng ating gobyerno, ano naman kayo? Parang magkaroon naman kayo ng awa sa ating gobyerno na huwag kayong bloated masyado yung budget proposal ng bawat ahensya, pinapalaki. At mas possible nga, i-trim down natin yung budget proposal nila dahil ang income ng ating gobyerno, pababa ng pababa. Instead na palago ng palago, wala Kasi ang source of income ng ating gobyerno, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ang source of income ng ating gobyerno po, dalawa. Yung tax revenue income and non-tax revenue income. Okay? Supposedly, our government, ang atong gobyerno, magre-realize ang main source income niyang ating gobyerno para ma-cover up yung annual budget taon-taon, magre-realize siya doon sa non-tax revenue income. Pero dahil sa korupsyon na nangyayari sa bansa natin, na wala na itong non-tax revenue income, doon na nagre-rely sa tax revenue income. Ang nangyari, taas ng taxes kasi kulang yung income. Taas ng taxes, kulang yung income. Kaya naman po, dyan po nagkawatak-watak yung mga kaibigang iba dahil nanindigan ako sa tama para sa taong bayan. Yan po yung sitwasyon na nagre-rely na lang sa tax revenue income. Now, once the government imposing big taxes, it's a heavy yoke for the people.
ang tao lalong hindi makakain dahil magmamahal lahat ng mga bilihin. Ang sitwasyon, na magiging sitwasyon yan, ang mayaman lalong yayaman, ang mga mahirap lalong maghirap. Nagrereklamo yung mga business sectors natin dahil ang lalaki ng taxes natin. Corporate tax, individual tax, ang laki. Kasi yun na doon na tayo nagre-rely ng income taon-taon. Na supposedly, doon tayo sana sa yung pangalawa, yung non-tax revenue income. Ano sinasabi ko non-tax revenue income? For example ko, kasama sa non-tax revenue income yung mga public utilities. Public utilities, tubig, kuryente, ay, nabinta na lahat yan na-privatize na lahat. Kasi alam nyo bakit? Ang sinasabi nila, ay, lugi nalulugi. Sabi ko, mga inutil. Sorry. Bad word, pero patawarin ako ng Panginoon. Alam, sa totoo lang, pero sabihin mo, nalulugi yung tubig. Hindi naman natin binibili yung tubig. Imamanage mo lang ng gusto yun. Distribute mo, income ng ating gobyerno. Nawawala na income ng ating gobyerno kasi pinagbibinta lahat ng negosyo ng ating gobyerno. Ibig sabihin, ganito po ang sitwasyon. Ang daming mga business ng bahay, nation natin, bahay, pero lahat ng mga business na yun, yung source of income ng bahay, pinagbibinta lahat. Pagkatapos mabinta, the following year, wala ng income. Utang tayo ng utang. Yan ang sitwasyon ng ating bansa. Sikapin natin na kung ano yung budget annually, yung proposed budget, kailangan sikapin natin na mas malaki ang income return ng ating gobyerno annually. Di ba? Yan ang sitwasyon. Correct me if I'm wrong. Itanong natin sa lahat kung anong sitwasyon ng ating bansa. Last year, ang income ng ating gobyerno, alam nyo, ang ipinasa nating budget, 4.5 trillion. Tama kong? 4.5 trillion. May get. Ang income ng ating gobyerno, tiningnan ko, 2.9 trillion lang. Magkano inutang natin? Tapos dumating yung pandemya, from 6.7 trillion na utang natin sa kabuuan, ngayon nasa 12 trillion na. Para malaman lang natin kung magkano na yung utang ng ating bansa. Hindi tayo, kumbaga, ang iniisip siguro ng mga nasa mga kawatan dyan sa gobyerno ay, hindi ko sinasabing lahat ang mga kawatan dyan, lahat mga elected lang. Marami ring mga non-elected, mga appointees na mga kawatan. Ang iniisip siguro nila na ang ating gobyerno, printa lang ng printa ng pera. Hindi nila tinitingnan yung, itong mga kawatan pa, ito pa, double effect yan maraming epekto yan Kasi ginakawat nila ang kwarta, ninanakaw nila yung pera, buti kung dito sa Pilipinas dinideposito. Hindi dito inilalabas nila ng bansa, lalong mahihirapan lalo ang bansa natin. Yan po ang sitwasyon ng bansa natin ngayon. Pero marami pa po akong detalye. Alam ko, gutom na po ako. Alam ko po, gutom na po tayo. Pero hindi ko na po habaan yan. Pero marami pa pong time. Si Manny Pacquiao, magbalik-balik diri sa Cebu para tubagon ang inyong mga pangutana about sa mga programa na to para sa katawhan, para sa atong nasod. Dili ta magunahuna og atong pangkaugalingon lamang na ata dire, di ba, sa tanan nga mga public servant, mga elected officials, ang atong hunahuna dapat dili para sa kaugalingon to, para sa atong katawhan, sa atong nasod. That's the only legacy na mabiyaan nato diri sa kalibutan pag wala na ta. Di ba? Parang boxing ba? Wala na ako sa boxing. Mamatay man ko, mawala ng Manny Pacquiao. Makalimtan da ito akong gipang buhat. Ako na-accomplish sa boxing, dili. O niya, politiko ka. Kung politiko ka dire sa kalibutan, namatay na ka. Uy, kuya mo to, kawatan ka itong politikuha to. Buaya ka ito. At sama na,
Laing kayo. Pero biyan ka, kuyaw to nga politiko to, maayo ka ito nga leader, maayo ka ito. Pinaglaban ang karapatan ng mga maliliit. O di, bisan pag pila na katuig mo labay, dili ka makalimtan. Pero kanang, ayaw to, kawatan to. Wala na, kawatan, wala na ngawat. Oh. So anyway, nalingaw ta, marang taas-taas naman akong, pasensya na mga, pero ang ako magong pinaggidaanan sa ang kagalingon ng God, mauningon ani ko, nakaagi ko kanang pinakapobre nga kinabuhi. Naagian ako nga matulog ko sa kalsada. Kanang gilid sa kalsada lang. Naagian ako na. Naagian ako nga wala ko'y pagkaon. Wala'y pagkaon sa isa kaadlaw. Kaagi mo ana. Wala. Ang kanang igsuon ako si Congressman Ruel. Bata pa man gina siya. Bata pa siya. Sige siya hilak alauna na sa hapon. Alauna na sa hapon sige hilak pagkaon. Sige hilak akong igsuon, akong mamataon tulo ang luha ni Mami Day. Anak, unsa man nato wala man tay kwarta pagpalit og pagkaon. Inom lang mo ng tubig daghan na para mawala yung gutom. Kabalo mo katong sitwasyon na nga nahitabo sa akong kinabuhi, mautoy dili nako makalimtan hantog karon nga nagakumot sa akong kasing-kasing pag nakita nako ang mga tao nga naglisod. Maunang experience nako sa akong kinabuhi nga dili mabayaran og kwarta, dili masukli ang kwarta. Bisag unsa man kadako nga kwarta nga ako madawat, makabot. Unsa man nga posisyon nga makabot, ang kasing-kasing ni Manny Pacquiao magpabiling mapobre katulad ninyong tanan. Ingon ana nganong passionate kay ko para ipaglaban ang inyong karapatan. Nagpasalamat ko. Puhon na lang ko mag-explain og maayo gid sa inyo kay gutom na gyud. Og naay ko pasalamatan ako katong mga wala nako na pasalamatan ganiha sa mga konsehales, no, tanan nga mga konsehales, barangay captain na nandito ngayon, mga kagawad, municipal kagawad, city kagawad, barangay kagawad, unsa pa ba? Lahat ng mga officers o sa tanan nga mga tao nga yung effort ninyo na mag-organize nito, itong event na ito, tanan nga mga naghago, kabalo ko sa inyong paghago, unsa ka lisod nga mag-organize ngayon ani, magprepara, tapos maghulat pagod mo, kay kami na late me, mangayo magpasaylo sa inyong tanan. Daghang salamat o ang Ginoo magaban kaninyo. Ladies and gentlemen, fellow countrymen, Abag Promdi's official presidential candidate, Senator Emmanuel Manny Pacquiao. May we request Senator Manny Pacquiao to please join us back here on stage for a quick photo opportunity. Senator Manny Pacquiao, sir, may we ask you to join us back on stage? Daghang salamat kay sir. May we also ask all the Promdi officers to join Abag Promdi. So official presidential candidate Senator Manny Pacquiao to please join us here on stage. National Chairman of Abag Promdi, Mr. Mimo Osmeña. The VP for Visayas for Abag Promdi, Mr. Christopher Chu. And the National Executive Vice President of Abag Promdi, Dr. Geraldine Yapha.
Once again, ladies and gentlemen, a big round of applause for Abag Promdi's official presidential candidate, Senator Emmanuel Manny Pacquiao. May we ask to please join us here on stage, Honorable Franklin Ong and the rest of the Cebu City Councilors. Please join us here on stage for a quick photo opportunity with Senator Pacquiao. Ladies and gentlemen, I know gigutom na mo. Okay, and we will get dinner rolling in just a second. We would like to remind everyone that your tables will be called to officially proceed to the buffet area. And once your table is called, you may join us here on stage for a quick photo opportunity with Senator Manny Pacquiao. Then you may proceed to the buffet area. Once again, your table will be approached for when you can take a photo with Senator Pacquiao as well as proceeding to the buffet table. So ladies and gentlemen, we still have some surprises in store for you later this evening. So ayaw dyan mo kabalakan ingon gud si Senator Pacquiao ganihan na mamawi gyud ta, diba? So gyud daghan prizes. So ayaw dyan mo kabalaka, please stay with us. Enjoy the dinner, ladies and gentlemen. Enjoy the First Note Acoustic Band and may you guys have a scrumptious dinner. Bon appetit. All right, now to give some words of friendship testimonial about Senator Manny Pacquiao, let us have the National Executive Vice President of Abag Promdi, Dr. Geraldine Yapha, on stage. May gabi ka na tanan. Senator Manny Pacquiao, Sir Buddy Zamora, Congressman Mikey Romero, Congressman Eric Pineda, Congressman Ronnie Ong, Commissioner Goyo Larazabal, Congressman Arnie Teves, Mr. Cristu, and of course, Mr. Mimo Osmeña. Kanatong tanan, nga di akaron may gabi. Good evening. I want to break the ice. Medyo formal ra kaita, no? And this is supposed to be a celebration. So I'm here to do a little testimony. Testimony of our friendship with
of course, Senator Manny Pacquiao. There is a quote I found when I was reading an in-flight magazine. It said, friendship is like money. Money nga kwarta, dili money nga presidente. Friendship is like money. It's easier made than kept. I find it funny and true because like money, kwarta, friendship come and friendship go. Especially in politics, where I grew up, there are no constant friends, only constant goodbyes. And so, I have this one person who never left me during my ups and downs. You'll be surprised you would not even expect him to befriend me. Like me, I'm sure all of you have your different stories with Senator Manny Pacquiao. But this time, this is my story. Way back 2007, 2008, I was the mayor in our town, Pinamungahan. I was about to launch my festival. Then I knew, hohongihong, nga kani ko no si Senator Manny, taga Pinamungahan daw ni siya. So there's one time I heard a friend was in dunay di ana siya sa ka-town dinhi sa syudad. Kuyog ko no silang Senator Manny. So I called him, ang akong amigo. Din ko, "Sir, kuyog ko no mong Senator Manny." Adi pa to senator, boxer pa man to siya. So ko kuyog mo ni Sir Manny. Siya, "Oh, naa diri." Ko ingna lang siya kung pwede na ko siya imbitaron. Mo open sa among festival sa Pinamungahan. Then he handed the phone to Manny. I said, "Ayaw, di ko makikistorya kay maikog dang mauwaw." But then he handed the phone to Manny. And Manny said to all of you who has been his kanang phone call mate, ana nang tingog ni Manny, "Hello?" Di ba? Ana ano yung tingog? "Hello?" So I said, Sir, pwede ti ka imbitaron, sir, sa amo ang festival sa Pinamungahan?" Then he said, "Uy, akong papa, taga Pinamungahan man. Ha? Taga Kuan, Barangay Gimbawian." I said, "Really?" So, sige sir, can I invite you? And siya, "Oh, sige." So from then, digto na ko nakita unsa kasayon, ika-istorya, ang usa ka Senator Manny Pacquiao. Dito nagsugod among panaghigalaay. If you look at my closet, I have one full drawer full of Senator Manny Pacquiao's signed caps, signed jackets, signed t-shirts, signed gloves. To the point nga moinon si Manny na ako, "Ano kada kita na to? Sige makagpasign. Imo ning ipamaligya, no?" Diba? So, I said, "Dili. I was just being a fan rather than a friend that time." And so, there were a couple of times we talked on the phone. I don't know if Senator Manny remembers this. I call him, he calls me, congressman na siya, senador na siya. Then I tell him, "Sen man, kitanti kas TV. Ang iyang sulti, unya, okay ra ko? Nindot akong barong." I said, "Oh, maigi kay ka mo in English." Diba? Senator Manny, "Oh, kay mo tuon man ko." Diba? So that reminds everyone that there is no boundaries. No? So, anak ko ka-proud ni Senator Manny. But you know, little did he know that there are still so many things I wanted to say. And while I still have this chance, and I have you there, I want to tell you that I am so proud of you. You have come so far from where you've been. You have made legacies none of us would ever achieve, even in 10 lifetimes. You were the rock that turned himself into a diamond. I am so honored to even stand here today and celebrate you. Celebrate the kind of friendship I have with you. Please know that you are doing way better
than you think. Way better than what others think about you. And so, not so many people nakabalo. Nakadahuman yung boxing. He will always find time to tell me, pwede ko mo balik sa barangay sa akong amahan? And that is Barangay Gimbawian. Even before pa siya na congressman, even before pa siya na senador, even boxer pa siya ni Addo. There was one time I was the mayor, he asked me, Mayor Kuyugi ko, Addo ko Gimbawian, manghatag kog hinabang. And so we went there, naabtan mi galas 9. Iyang instructions, tanang tao, basta magda og ID nga ang apelyido Pacquiao. Dunay taga Negros maski di taga Pinmungahan, basta magdalag ID, hatagan niya hinabang. But most people did not even know that. Most people even think of him less than what he is actually now. And so, sometimes, tungod inana ko kakomportable ni Senator Manny, I call him Mans. Usahay, when we call with each other, minko, Mans, I forget that people are around me. Of course, with due respect, he is the Senator of the Philippines. Maora ning tawhana, nga bisan unsa kadako ang natagamtam, maora gihapon ang kinaiya. Walay butang nga wala pa niya nakabuot. Walay butang nga dili niya mapalit. Pero nagpabiling Manny Pacquiao nga walay libog ug mapaubsanon. Akong kabos nga hangyo kanatundanan. Nga atong paluyuhan ang atua. Si President Manny, and I will claim it, ato mani, taga Pinmungahan mani, Bisaya mani, taga Promdi mani. Gikan sa probinsya. Pareha bitaw kita, moadto ta sa laing lugar, ingnon din ta, uy, taga Promdi man na. Unsa man ang ingon Promdi? Taga probinsya, no? So, this is a perfect example of someone nga gikan sa probinsya who has achieved so much in his lifetime. Si President Manny has a promise to make things easier to the poor, and he will make it happen. Just like the promise he made to himself 35 years ago, when he said he will promise to make things better for his family. Well, he did it. He did not just deliver the promise, he surpassed it. And so, mga kaigsunan ko, among other things, this is not about the friendship between Manny and I, but this is all about sincerity, integrity, and love of God and country. A rare gem that is hard to find these days, but you can only find that all in one man, and that is Senator Manny Pacquiao. Daghang salamat, Senator Manny. Daghang salamat, kanatuntanan. Daghang salamat, Promdi. Daghang salamat, PDP. Daghang salamat, People's Champ Movement. MP3, daghang salamat, mayang gabi, kanatuntanan. Daghang salamat, Dr. Geraldine Yap, ha? And Doc, like you, I am also a very big fan of Senator Manny Pacquiao. Senator, bisag di ko kamao sa kanang scoring o rules sa boxing, grabe kay kog cheering nimo. Naglibog na lang ko, pero bahala, basta makasumbag kasi mong opponent, mo syagit yung kog appeal. Diba? Wadyo ko kabraw, kabaw ang scoring, pero you made the Philippines very much proud, Senator Manny Pacquiao, and we hope that this coming presidency election and race, we will see you also
taking that championship home as well. So daghang salamat kaayo, Senator. Now, after his official announcement of running for presidency, an overwhelming support from different sectors were very much expressed. Now that he is the honorary chairman of Abag Promdi, it is just right for the party to expressly pronounce the support for him as well. To officially declare his presidential nomination from various sectors of Abag Promdi, allow me to call the national president, Mr. Mimo Osmeña, for the nomination of the Abag Promdi presidential candidate. Yes, slight correction there. The president of the party is Manny Pacquiao. I'm the chairman. My apologies, national chairman of Abag Promdi, Mr. Mimo Osmeña. I hereby nominate Senator Manny Pacquiao as the official candidate for president of Abag Promdi. I second the motion. Second nomination by Lorenzo C. President of United MP. Paglaom. Ang atong paglaom si Manny Pacquiao. Muy atong paglaom sa mga pobre o sa tanan atong mga Pilipino. Si Pacquiao maing tao. Ang akong amigo, ang akong idol. Busa, I second the motion. Daghan salamat. To nominate for the third nomination of the representative, Mr. Arnold Jerusalem, President of BCOTDA Drivers Association. Hello. So mayong gabi kaninyong tanan. In behalf of Bikutda Association o gipanguluhan sa mga kauban akong drivers. Among inominate si Senator Emmanuel Manny Pacquiao isip kandidato sa pagka-presidente. Umaabot nga eleksyon. Si Senator Manny Pacquiao mo'y mo representa kanamong mga kabos. To do the fourth nomination, Mr. Vitwala Liporada, healthcare worker. Usa ka volunteer health worker, akong ginominate ug among ihatag ang among suporta, and we allow him to represent us this coming election. So, maayong gabi natong tanan. To issue the fifth nomination, Mr. Rondelo Omayan from the hospitality industry. Good evening, everyone. In behalf of my fellow hotel and restaurant employees, we nominate Senator Manny Pacquiao for president. And to issue the sixth nomination, Pastor June Alo, House of Prayers. In behalf of MP Knights Association, nga gipaluyuhan sa mga pastors and Christian businessmen, among ginominate si Senator Emmanuel Manny Pacquiao isip kandidato sa pagka-presidente karon umaabot eleksyon. Ang MP Knights misalig nga si Senator Manny Pacquiao mo'y pag-asa sa kausaban sa atong nasod ug kaming tanan nagampo alang sa iyang kadaugan. God bless you, Senator, and God bless the Philippines. Now that it has been pronounced, may we have Mr. Neil Labrador, Deputy Secretary General, to close the nomination. Again, I close the nomination for the endorsement of Senator Manny Pacquiao. And to officially second the motion, Mr. Bonel Balingit. For the God and the country, I second the motion. Ladies and gentlemen, Senator Manny Pacquiao is now the official
presidential candidate of Abag Promdi.